is Joicy again and welcome back to my YouTube channel. So, in today's video guys, alam ko na beast mode ka na sa buhok mo at kailangan mo nang magpasalon. Isa ka rin ba sa mga gustong-gusto nang lumabas dahil gusto mo nang magpagupit, magpasalon, or anything na gusto mong gawin sa buhok mo? Alam ko hindi pa pinayagan ng salon na magbukas at yung barbershop pwede na ata silang magbukas, pero sa salon, hindi pa. May another beauty recipe ako na i-share sa inyo ngayon para naman mapamper yung buhok ninyo kahit papano. Dahil naka-under quarantine pa rin tayo ngayon at bawal lumabas. Now, without further ado, let's keep on watching! Ayan guys, so kaya ang gagawin natin ngayon ay yogurt hydrating hair mask. Itong mask na ito guys ay pwede nyong gawin once a week. At ito yung mga ingredients. Meron ako ditong yogurt, ang ating main ingredients. Yogurt, Greek style Pascual Creamy Delight yogurt. So kahit anong yogurt pwede ninyong gamitin. Basta plain lang siya. Yogurt is known for its smoothing properties. It has inherent cooling and anti-inflammatory properties. Yogurt works effectively for all hair types. Natural yogurt is full of protein that offers nourishment which the hair needs for proper growth and health. Yan. At next, meron akong coconut oil. Ito yung mga nabibili ko lang sa palengke na coconut oil. At 2 egg white. Yung white lang yung gagamitin ko. Okay, so yun lang naman yung mga kailangan natin, kaya start na tayo. Okay, so unahin natin yung egg. Yung white lang yung kukunin natin. Eggs are power-packed with proteins, minerals, and B-complex vitamins that are essential for keeping your hair healthy. Oops. So, ayan guys. Kung maiksi yung buhok ninyo, pwedeng isa lang yung gamitin. Kung mahaba naman, dalawa. Sa akin, dalawa yung gagamitin ko kasi mahaba yung buhok ko. So, ito na yung egg white. Medyo may sumamang yellow pero okay lang yun. So, next na natin yung yogurt. Yogurt is not only good for the hair but all over the body. Wow, so creamy. Yum, yum. Ayan, ihalo lang natin sa egg white. Make sure na ilagay natin lahat ng yogurt kasi sayang eh. Tablespoon na virgin coconut oil. So, ayan guys, ito na ang ating mixture. Haluin na lang natin siya ng mabuti. Okay, so, kapag ganito na yung mixture niya, pwede na itong i-apply sa buhok. So, ayan guys, ready na ang aking mixture at pwede na tayong maglagay. So, ayan guys, apply this mixture from the roots to the tips. So, ayan guys, kung mag-apply po kayo nito, gumamit kayo ng old t-shirt para hindi po mamantsahan yung inyong mga damit. And then, gawin nyo ito sa CR or sa kitchen para hindi magkalat. Kasi messy yung paglalagay nito eh. Ano ba yan? Ayan guys, so patapos na ako. Nilagay ko lahat yung yogurt sa buhok para hindi sayang. Then, leave for about 30 to 40 minutes. Then, wash off with cold water and mild shampoo and conditioner. So, wag mainit kasi baka maluto yung egg. Kaya kailangan cold water yung pambanlaw natin. Yan guys, see you later guys after kung mabanlawan at mapatuyo. A few moments later.
Hi guys! Welcome back! So, ito na po yung resulta ng ating ginawang hair mask. Yogurt Hydrating Hair Mask. Sobrang shiny, smooth, and silky niya. Yan. After kong patuyuin sa electric fan, ito na yung itsura niya. Sobrang, ang lambot-lambot niya. Grabe. Nakakatuwa yung effect ng yogurt sa buhok. Sobrang ang laki talaga ng tulong niya. Yan guys. Ang sarap sa pakiramdam. At ang lambot-lambot niya. Yan. Kung sensitive yung buhok ninyo sa coconut oil guys, pwede nyo partneran ng olive oil yung yogurt. Kung sakaling sensitive kayo sa coconut oil, pwede nyo ipalit yung olive oil. So ayan, ang cute niya. Nakakatuwa. Yan na yung resulta ng ating ginawang hair mask. Yan sis, ang ganda ng result dahil sa yogurt, dahil meron itong smoothing properties, sobrang lambot niya sa buhok. Bukod sa maganda na yung coconut oil, yung egg, tapos sinamahan pa ng yogurt, mas lalong bongga, diba? So yan. Guys, ang yogurt po ay nag-work siya for all hair types. Kung dry or oily ang hair mo, pwede to sa'yo kasi effectively to sa lahat ng puri ng buhok. So, ayan guys, that's it for today's vlog. And if you haven't subscribed already, please don't forget to subscribe and click the notification bell para updated ka sa mga susunod ko pang video. And thank you in advance for supporting this channel. Stay safe and healthy. Bye! See you next time. God bless!